Pagitaon na ko ako kagaling. Ready hata ko sa mapa. Moving on, yara si Gwen Sala. Ingan siya. Kabalok ko, maldita ka, but sorry kaayo. Wala na jud ko nag-expect. Ang anak ka, maldita. Maldata ka sa bitaw. Sometimes man sad good, di dyan nato masabta, no? Ang usa ka tawo nga mokalit lang ka maldita or kamaldito sa imuha without you knowing what's the reason why. But I think kasagaran sa niyan, this is based on my experience. Kasagaran sa yung mga maldita or maldito nga imong makarelasyon, no? Kay kanang nangita na sila ka-tension sa imuha. Hey! Alright, sunod, dingon si Ledge Barikit, love tika, hasta siya. Wow naman! Pero, good thing nga ni-decide po na siya nga, you know, to let go whatever it is that you guys have, then go on and napa siya yung love sa iyang ex. I know, right? Sunod, ni Jean or Jean Miller, yun siya. Mas nahanap na ko ang pagpalangga niya kaysa imo. Bao ba? Nagpagin mama. Siguro lahat ng attention niya nasa. Pero, di ba, sometimes it's very, important for us to show na we really care ana nga person. Dapat ato sa dyan ang mapakita. Di man gud na all the time nga, muanan lang ka nga, uy, love kayo, tika, nagya-ya lang ka, di na siya yung ana. Dapat imo dyan mapakita sa somehow. Oh, na! Sunod! Si Kish, uy, yun siya, nanulami ra daw ka. Ganito, upog ka! Kaya mga makausay, kanahingnon nga, uy, grabe na kayo ka, you're just too much for me. Mas ingani ko, ikaw taas na kayo ko. Look! Ay, togi nga na nang. So guys, kung mga friends na ako, kung makadungog mo mga ingani, good luck na nanaylaing igat-igatan. So buwagin na diretso. Pare-pareho kayong lahat! Ingon si Maverick Araneta Bael, gimingaw na ko ni mo dong. Diba? Kumusta naman? Yeah. Sorry, ni-give up ko. It's my fault. Gas-gas kayo nga niya daw. No, di man si Joshua Carranza, dili man jud ko ganyan kami. Praning, ingano na uyab man siya in the first place kung di jud siya ganahan sa imon sumka imon gihimo kay experiment. Anyway, moving on. Ingon si Jai Cass, nga ko ang classmate ko na love lagi ikaw nga lagi ako pero mas daghan man siya ang kwarta. Ko niya. Sinamantala niyo lahat ang kainaan ko! Walay batasan. O di ba itong increase san? O di ba? Dapat naka-yearly increase, Jai. Pero sa tinood lang, Jai, no? It's okay to give. It's really okay to give. But you have to set boundaries. If mao naman lang ganin iyang ginasulti sa imo, you might as well just let him go. Oh, na! Ito si El Ruiz Espinosa, niya na siya pinagtagpo pero di tinaghana gi-ghosting ko dai. Sakit sa kayo nang gi-ghosting ko pinakalito. Nga wa ka kay ba kung unsa may imuhang ginabuhat? All of a sudden, wala siya. That's weird. But anyway, move on, El, move on. Sunod, Lores si Mary Mambong Revoltar na siya sa panahon nga wala ka. Di naman ay ka naman ba? Wala. Hey, klaro na kayo na. Ayaw, joke padalaw mga storya kay for sure na nanaslayain yung pang igat-igatan. Kani mga lines, klaro na kayo mas tibi-tibi. Oy, ingon si Jerome Reyes, bayot mong ka. Nasakit sa dani, oy. Okay lang naman, naiintindihan ko naman, tinanggap ko naman. Nga si Michelle Ando Pili, nakuha na taka, nganong manguyab pa ko ni mo, agay. Sex slave? Sakita, ani, uy. But kung ako san makadungog ko gingani, ay, sakit, lami nagbabay ka niya, ingnon ka gingani, baga siya now. Ingon si Jai Enrico Subongo. Si Jai, kulang man kag-suporta sa ako ang maong nag-grinder. Pagkapulpul. Explain na ba tayo, Jai? I want to be normal. Circa 2009. O, diba? I want to be normal. Abnormal siya. Sige tao.